taon tinto. Marami kaming nakuha. Oo. Marami pa dito. Oo, yan lahat po. Oo, nandun pa sa gilid. Marami pa doon. Tingnan nyo. Mga natin sa gilid. Nagtupig sa gilid. Mabibitan na. Marami na. Hanggang dito. Hanggang dyan. Hanggang dito. Dyan. Napakarami. Pero, ayan, lakay. Kasi tibiyak may pital-salog. Oo, mga do. Hindi nga uunga mga do. Sida ente. Agala tayo. Talagang ano nga uung. Hala. Selamat din. Mabuti ka malang. Ito, bulat din eh. Yan eh. Ito na eh. Na magbirok. Hindi ka jugan. Ito na yung uong mga doon natin lakay. Lulutuin natin ito ngayong umaga. Maghanap lang ako ng ng parya balang na pang natin dito. Pang sagpaw. Na pares niya kasi yan, parya balang. So tara, hanap tayo. Ayan mga lakay. Welcome back again. Naghahanap ako ng parya balang para isagpaw natin doon sa uong mga doon na nakita natin kanina. Ito yung kagandahan pag nasa probinsya ka mga lakay. Agay natudok. Medyo dito na ako sa Kainyugan. Ano lang ito, about 100 meters ang kalayo doon sa bahay ko. So tignan natin kung mayroon pang parya balang dito. Ayan, may nakita na ako pero konti lang. O yan, ito yung parya balang. O yung mga hindi pa nakakakilala ng parya balang. Yan, pero konti lang man. Hindi tayo magtingin sa kabila. Marami dito parya balang kaso marami din may-ari. Kaya ubos agad. Diba? Grabe yung uong mga daw. Ano pa lang ngayon, John? Sila nakalagip ng utot, nagtubulatan. Sumaronaw, uong mayaw. Medyo, ay tama, lampas na. Uong mayo, sana yung no? Iba rin yung uong mayo tsaka uong mga do. Iba yun. Nandito na ako sa sa kanatangan. Si Lula yung nagtatanim dito ng mga natang. Ayan, naputol yung vlog ko kanina. Saan na ba tayo? Natang. Dito. Si Lula yung nagtatanim ng mga natang dito. Ito may balatong siya. Balatong ito. Maghanap tayo ng parya balang dito kasi dito mayroong mga parya balang dito. Pero marami ding kubra. Takot ako. Ayan may arusip kami dito May bunga. Napitan natin lakay. Oh, lang. Gusto nila ito ba? Yung mga bata. Ayan may bunga na mga lakay. Yung arusip. Naima sa atin idepal tiso ka. Ay idepal, isaw-saw ko na kuma. Ay nataktakan. Kita sapul tikuan.
Ni damanidat ni. Oh, kita. Tatatiriga na gamin no puro jil abalay ti. Pag ko am, hahamam mo no nya timulmula dato yan. Ni. Manay. Delikado man nato yan. Ado manan ti manay nga malamutan. Oh, nakado nga manini manida gito eh. Manida kita. Oh, nagsamag maamaka mga sak sa pamaymay sak. Takit din. Nagdakobra ka, nagtaray tayo na. Titinagado pariya balang na ba? Nana, kobran to pati makita ka. Nagsamukmut tayo. Chico man banda. Nagsamag. Chico mabanda ti dati pariya balang na. Nagsamagmat. Sa padati ko tay tayo nang alaan mi tirabong. Nagdulupos ko bra dita banda. Saan ako tada ito eh? Plan B. Plan B doon banda. Plan B. Ah, dito may pare balang. Oh. Dito. Ikutan na natin ito. Kahit kunti lang kasi kunti lang yung uong natin doon. Uong mga daw pero kunti lang. Kasi hinati namin 'yon. Doon kilalula yung iba. Tsaka kumuha rin ako ng akin. Kunti lang. 3 lang man kami kakain doon sa bahay. Ako, si Isme. Oops. Tingin-tingin muna baka may ulag. Tapos yung panganay ko, yung bunso ko andun na sa school, hinatid ko na kanina. Nauna na yung kumain. Ulam nun corn beef, yung paborito niyang corn beef. Yun yung inulam niya. Ito uong mga do pariya balang. Ito yung kagandahan dito sa probinsya mga lakay, biyaya ng kalikasan. Uong mga do. Pag nasa NCR ka, ano lang binibili yung ano doon, yung uong doon. Hindi ko lang alam kung magkano kasi hindi ko pa na-try magbili ng uong doon. Yung uong na binibili sa ano, yung nakalata na. Nakalata man yung binibili, hindi masarap yun. Pangit. Pangit yung lasa, parang ano. Ayaw ko yun. Nakaluto na kami ng ganon dito sa bahay, yung nakalata na uong. Pero linagyan namin ng ano yon, ng mais. Ang hirap maghawak ng kamera mga lakay habang kumukuha ng pariya balang. Pagpasensyahan nyo na lang muna. Yan sa mga ano pala, hindi ko na nakita yung, hindi ko na matandaan kung sino yung nagpapa-shoutout. Mayroon pala nagpapa-shoutout doon sa isa kong video. Iano ko na lang, ilalagay ko na lang, hindi ko na babanggitin pero i-flash ko na lang yung comment niya sa screen para at least na shoutout ko siya, di ba? Wala kasi naiwan ko yung cellphone ko, doon yung cellphone ko naka-charge. Pero family 'yon, family yung nagpapa-shoutout.
Lalagay ko na lang sa screen mga lakay. Ayan, baka gusto nyo ring magpa shoutout, comment lang kayo. I try my best para i-shoutout kayo kasi minsan lang ako nakakapag vlog, busy sa trabaho. Every Sunday lang ako nakakapag vlog, kaya minsanan lang mag vlog talaga, every Sunday lang. Kasi Monday to Saturday nagtratrabaho ako mga lakay. Alam niyo ba kung ano yung trabaho ko lang mga lakay? Ano lang naman, nag-aabang ako dun sa may sa malapit sa may bangko. Yun lang naman. Naabangan ko yung bangko pag magsarado na. Hindi, joke lang. Hindi, nag-ano ako. Nag-aayos ng ng mga cellphone, ganyan. Wala, may bunga yung parya-balang oh. Ayan oh. Sa pa nga hindi pa nakakakilala ng bunga ng parya-balang. Ito oh, yan. Oh. May bunga, di ba? Maliit man lang to nakuha ko, okay na siguro to kasi baka magreklamo yung panganay ko. Baka sabihin niya mapait. Maliit man lang yung uong. Uong mga daw pero maliit. Ulit-ulit na. Tara, balik na tayo sa bahay. Para maluto na natin yung yung uong mga daw. Kasi anong oras na, magjo-duty pa ako. Let's go. So ayun mga lakay, nandito na ako sa bahay, nakarating na ako galing sa Kainugan. So dito na si Isme. Oh, ito na yung paryabalang natin. Yung uong. Saan na yung uong ma? Teka, saksak mo muna yung ilaw para maliwanag. Yun. Yan o, si Isme ko na maganda. Liwaw. Oh, liwaw daw. So, ayan na yung yung uong. Sino ba magluluto? Ako. Ako? Hindi, pili ka. Ako o ako yung magluluto? Ikaw at ikaw. Ikaw ta. Sige. Yan, na-prepare na yung paglutuan. Ito lang tayo magluluto mga boards sa Shilin. Kasi wala kaming, hindi pa ako nakagawa ng ng dirty kitchen namin. English yun Nahirapan ako doon mag-isip mga lakay. Anong gustong luto mo nito? Gusto mo lagyan natin ng sabaw na hanggang dito sa leeg? Para mas masarap. Ito na yung natin yung nakakuha ng maraming mga daw. Palagi kaming nag-uong pa, nag-aulang kasi ng uong. Basta dito sa bukid maraming uong. Tapos Nauuong din. iba rin nag-aulang kami ng uong. Uong at saka parya. Uong. May ulcer na gali ako. Kay kada umaga uungat. Uungat. Tiga nga kanayon. Mga Ibang ulam yun mga lakay. Uungit na yun. Uong na yan. Uungat. Palagi. Nag-ulam kami. May ulcer na kami sa uungat. Yan. Walang kamatis na. Mas na kamatis na ta. Ngani, magbili siguro ako ng kamatis. Okay. Bili muna ako ng kamatis dun sa baryo mga lakay. I'll be back. Okay. Magmumotor tayo. Let's go to the department store. Dito sa baryo namin. SM. Ayan. Drive muna.
Ayun mga lakay, dito na tayo sa department store. Pare. Department store ng Kalanawi Dos. Para bumili ng kamatis. Ayo. Mga tamanti kamatis, Deng. Tagmano, Deng? Talo, Jess? Ito yung kamatis, oh. Kamatis. Okay na gulo daw. Kamera tantay. Nga raw, vlog ko kaya, oh. O, ni-upload ko mga ito. Makita yung tunje ko, ah. Deng! Deng. 64 years old. Marami akong nararamdaman na sakit ng aking katawan. Number 1 yung pananakit ng Ato ti ko ito, silupin nyo ti ice, Deng. Awan. hanggang dito sa may Ate yan eh. Thank you, ah. dito sa tagiliran ko. Magbili pa tayo ng ano mga lakay. Silupin ng ice para magawa tayo ng ice. Pambawas sa pambayad sa kuryente mga lakay. Yan mga lakay, magluluto na tayo ng uong mga daw. Di ba? Kung magluluto kayo ng uong mga daw, siyempre, ano ba inuuna natin? Mantika. Pero painitin muna natin yung ano, yung pariyok. Para mas maganda. Tips lang sa inyo mga lakay, pag nagluluto kayo dapat kinakantahan nyo yung linuluto nyo para mas masarap. Kahit di nyo alam umawit, kantahan nyo. Bay kubo, ganon. Ayan na, mainit na. Mantika, konti lang. Panggisa lang. Yan. Tapos, mabuti na lang magaling si Smith. Ready na yung mga ano natin, yung mga ricado. Kumbaga, yan. Yan, yan, mainit na. Hop, bawang. Sabayan natin yung sibuyas para ano. Yan, agay, masakit. Tapos, kamatis. Yan. Hop, isahin lang konti. Parang expert na magluto pero hindi ako nagluluto dito sa bahay mga lakay. Misis yung nagluluto. Siya yung magaling magluto dito sa bahay. Specialty niyan ano? Specialty niyan mga lakay. Noodles. Mahirap talaga yung lutuin. Ayun yung pinakamahirap. Saka yung ano, yung linagang itlog. Yun. Okay. Na, pwede na. Lagyan na natin yung uung natin. Uung mga daw. Nak, mag-ready ka ng tubig dyan, nak, na sa baso. Kasi magsabaw pa man ito. Magtubig pa ito. Puno! Yes, punuin mo. Yan, late na ako sa trabaho ko mga lakay. Anong oras na? Luka sa trabaho. Mag-bake. Maliligo pa ako. Nilagay mo muna. Yan. Kailangan natin mga ano yan. Ay, takip. May takip pala. Takpan natin para mas madali. Agay! Hinahin natin konti yung apoy. Para di maksat. Yung. Okay. Yan. Lagyan na natin ng asin mga lakay. Kasi nag-ano na siya. Hop. Hop. Okay na yan. Kasi lagyan pa natin ng tubig kunti. Tapos, gamit lang tayo ng bitsin. Dito sponsor mga lakay ah. Hop. Tama na yun.
Baka rumupok yung ating ano, mga buto-buto dahil sa big side. Yan. Oh. Pwede na ito. Pwede na itong kainin. Lagyan natin ng tubig para may gupin tayo sa baw. Kahit konti lang. Yan. Okay na yan. Kasi pag... lagyan natin konti. Yup. Okay na yan para at least ano. Tikman mo. Mamaya na. Tikman natin mamaya ito. Masarap na to. Kahit di mo na yan tikman. Basta ako yung nagluto. Wala. Mabagal tong kameraman ko. Hindi marunong. Loading. Pag ako yung nagluto, hindi ko na yan tinitikman. Titikman ko lang yan pag nasa lamisaan na. Pag maalat, balik natin sa paryok. Ganun lang naman yan. Yan, tayo lang natin kumulo mga lakay. Yan. Itong ano mga lakay, pareha ba lang. Ilalagay na natin to kasi kumukulo na, luto na yan. Hawakan mo itong ano mama. Lagay na natin. Yan. Yan. Oh, may natira. Sayang. Sayang. Sayang yung effort ko nagkuha ng pareha balang kanina. Hop. Takpan mo, konti. Takpan mo. Yan, takpan mo. Tapos, patayin na natin. Okay na yan. Luto na yan. Okay, kain na tayo mga lakay. Okay, wala na. Late na ako sa aking trabaho. Okay, kain tayo. Ayan, inadaw na ni Bakit mga lakay. Kakain na kami. Mag-go ka na. Yun! Akala ko corned beef yung ulam ni bunso ko kanina. Beef loaf pala. Ulam ng mayaman yan. Beef loaf. Ito, ulam dito sa probinsya. Ito yung masarap. Yan. Kal. Ulam ng mayaman kasi kal. Pang madalian lang. Alam nyo ba kung ano yung kal? Kanlokat. Kanlokat nga lata. Kanlokat nga sardinas. Kanlokat nga beef loaf. Kanlokat nga corned beef. Kasi ayan. Kal. Badi nga di kal nga di manok. Malakay. Bale aja eh. Alright. Antayon. Awisak nga awis na yung may kayo tuyo. No kayo timangan. Oy, Mimi! Miming. Ako magupo. Ming. Magbaba muna kayo. Mamaya na kayo magkain. Oo. Word. Oo. Okay. Ayan, let's eat. Let's eat, mga lakay. Mauna na ako magkuha ng rice. Kasi gutom na ako. Kasi Ako busog. nagtatrabaho pa ako. Yan. Wow. Ulam. Be? Sabi ko na nga eh. Masarap eh. Uong mga daw lakay. The best. Pero isa bali nga uong pareha. Mali nga the best aja. Lalo na matuktalan na kanina mga datiks mo, nakaw. Uong pareha. Yan lang uong pareha, di maramanam. Diba nga? Mabak ma? Mapait pa sa mapait. Gusto mo i-try? Ilongga bin na si Mrs. ko, mga lakay. Ilongga. Mito. Din ka dya? Din ka doon. Din ka doon? Ma! Mahaw ta! Ang lamit ni Sudan, ligbos? Ligbos ni Sudan nga may ampalaya? Basket. Impas git.
Ay, kanamit. Kanamit, gidsang ligbos. Kaya naman kayo na. Hindi. Mas mahirap yung isang linggo. Ano yun? Yung buong lang, ano? Ng... Buong panggabi. How? Iba yun na ligbos. Ibang uong yun, ma? Gabi-gabi yung tumutubo. Yung uong na yun. Ako. Kaya. Tama? Ako. Libre ulam mga lakay. Libre ulam ngayong morning. Kasi nakahanap si Erpat ng uong mga do. Saka kasi yung gumising sa akin kanina, mga lakay, kaya kanina umaga, pagbangon ko, nung binibidyo ko yung mga nakukuha niya, hindi pa gumagana yung ano doon. Hindi pa gumagana yung utak ko. Kasi bagong gising lang. Kumbaga nagbubot pa yung utak ko kanina. Kasi siya nung nakahanap ng ano ng mga do. Kasi mamumulot sana siya ng ano ng mangga, bunga ng mangga, yung mga hinog, mga hulog. Nakita niya daw na may tumubo na isa. Pero pagtingin niya sa palibot daw marami. So ayun, nalibreng ulam tayo ngayong umaga. Ayos. Ayaw ko na. Kasi baka mabigla yung tiyan ko. Gutom na ako kanina. Late ano na itong ano sa namin. Kaya mga lakay. Bye-bye. Tapos na ako kumain. Sana nag-enjoy kayo sa ating munting video ngayong araw. Sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe. At saka kita-kits naman tayo sa next video mga lakay. Bye-bye!